5 4 3 2 1 Mapagpalang araw sa ating lahat. Isa na namang bagong araw para tayo ay matuto. Welcome to Sir Jeff's Virtual Classroom Ano kaya ang ating pag-aaralan ngayon? O tingnan ang mga larawan sa ating uh, screen, dyan sa background Ano mga napapansin nyo? Okay, tama Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga tungkol sa kalamidad at sakuna Okay, tayo ay Health. Sa araling ito, inaasahang una, natutukoy ang iba't ibang uri ng kalamidad at sakuna na maari mangyari sa inyong komunidad. Pangalawa, nakapagpapakita ng mga angkop at nararapat na tugon bago, tuwing at pagkatapos ng anumang kalamidad o sakuna at gagipitan sa mga larawan na nakikita sa inyong screen. Alin dyan ang iyong naranasan? Alin naman dyan ang napanood mo lamang? Kung ikaw ay nandyan sa mga pangyayaring naganap na yan na makikita sa larawan, ano kaya ang iyong maramdaman? gaya kaya ng mga emoji na nakikita mo? Ang mga larawan na nakikita nyo ay mga iba't ibang uri ng kalamidad na nangyayari sa ating bansa. Hindi lamang sa ating bansa, pwede rin niyang mangyari sa ibang lugar o bansa. Paano kaya tayo tutugon kung sakaling nangyari ang kalamidad na yan. So, nakita nga natin na maraming uri ng kalamidad na pwedeng mangyari dito sa ating lugar. Ang pinaka uh, familiar dyan sa atin ay bagyo. Paano ba tayo magre-react kung sakaling may bagyo? Lagi nga kung makikita nyo sa screen nakalagay dyan na dapat lagi kang handa parang boy scout of the Philippines lang ano bakit ba kailangan natin maging handa kung sakaling may sakuna or kalamidad at paano ba tayo maging handa may ipapakita akong larawan at ating alamin kung anong kinalaman nito sa pagiging handa unang larawan Saan mo yan napapansin or nakikita? Very good. Tuwing may earthquake drill. Or yan ang ating gagawin kapag may roong totoong lindol. Drop, cover and hold or hold on. Sa pangalawang larawan, ano ang iyong napapansin? Namamasyal ba yan? Tama. May kinalaman yan sa kung paano tayo nakakakuha ng balita. Paano tayo maging updated? Una, pwedeng sa radyo. Pangalawa, panunood ng TV. Pangatlo, pagbabasa ng dyaryo. At pang-apat, paano kaya yung computer na yan? Yes. Sa mga millennials, lalo sa millennials lang, Facebook. Facebook na lang, updated na tayo. Means, gumagamit na tayo ng internet. Pero dapat nating tandaan na i-verify muna ang information na nakukuha natin kung talagang legit ba 'yan kasi maraming fake news. Okay? Wag Huwag tayong maniwala sa fake news. Pangatlo, NDRRMC. So ano namang kinalaman nito sa pagiging laging handa? Okay? Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ang namamahala class sa pagplano or kung ano mang gawin kung sakaling may kalamidad. Sila ang ahensya na magsasabi kung kailangan na bang lumikas ang mga tao dahil hindi na safe ang kanilang lugar. Okay? Paano naman ang kasunod na larawan? Yes, tama. Yan ay may kinalaman sa sunog. Yan ang tamang paggamit ng fire extinguisher. Acronym na PASS, okay? P for pull the pin, A for aim the nozzle, S for squeeze the lever slowly. Another S for sweep from side to side kasunod nating larawan ano naman kaya yan tama yan ay mga tent sa evacuation center so anong ibig natin sabihin kailangan alam mo kung saan ang pinakamalapit na evacuation center sa iyong lugar para alam mo kung saan kalilikas kung sakaling kailangan na talagang lumikas kasunod ano kaya yan Okay, yan ang tatalakay natin kasunod nito. Ano ang larawan na nakikita mo sa iyong screen? Emergency. Very good. Plus, ano naman yan? Bag equals, syempre, emergency bag. Okay. Ano nga ba ang emergency bag? Yan. Sa pangalan pa lang, malalaman mo na kung ano yan. Emergency, ibig sabihin, uh, pangyayari na hindi mo inaasahan na kailangan ng mabilis na tugon. bag ibig sabihin, bag. So, pagsamahin mo lang yan. Bag na ginagamit sa emergency. Anong kaya ang pwede natin ilagay sa loob ng ating emergency bag? Okay, kailangan ba talaga natin ng emergency bag? eto ang mga pwede nating ilagay o maging laman ng ating emergency bag. Una, pagkain. Siyempre, sino ba namang gustong magutom pero hindi lang yan para mabusog tayo, class? Kung hindi, kailangan natin yan para mag tayo, lalo na sa mga uh, kalamidad na pangmatagalan gaya ng bagyo na may baha, ang hirap lumabas, ano? kaya dapat i-consider mo na dapat hindi ka agad masira yung mga pagkain na nilagay mo. Ilagay din ito sa loob ng isang ziplock plastic bag at huwag lamang sa original na pakete. Maari itong mabutas at kumalat sa loob ng bag. Maari ding sumabog ang pop-up easy cans kaya nararapat na suriin palagi. Magdala rin ng insulated bags. Magdala ng protein at granola bars dried fruits, crackers at cereals. Iwasang magdala ng tsokolate na madaling matunaw o lumambot. Siyempre naman, hindi yan picnic yung pupuntahan mo kung hindi gagamitin mo yan kung sakaling may emergency. Pangalawa, tubig na inumin. Nako, ito naman talaga madalas talagang problema o karaniwang problema pagka meron tayong kalamidad. Ano? mas madaling bitbitin, mas maganda gumamit ng military type canteen, sport water bottles, apat na galon ng tubig ang pangkaraniwang kailangan ng isang tao upang mabuhay sa loob ng tatlong araw. Pangatlo ay kumot at damit. Magdala ng komportabling damit at undergarment na madaling maimpake at hindi masyadong kakainin na ang lugar sa loob ng iyong emergency bag o hindi malaking space ang kailangan magdala ng portable sleeping bags, kumot at blankets. Ano pa? Pang-apat, personal supplies at gamot. Magdala ng first aid kit. Ayan, pinag-aralan natin yan noong nakaraang quarter. I hope naalala niyo pa kung anong pwedeng maging laman ng ating mga first aid Kit. Okay. Supply sa paglilinis pero huwag magdala ng sabon na may pabango dahil makakasira ito sa pagkain. Okay? Maglagay kayo na dyan ng toothbrush, uh, toothpaste. Ayan. Panglima, tools. Importante din to class. Magdala ng Swiss knife, lapis at papel kung sa aling may susulat ka. Gamit sa pagkain. Yan. Kutsara, tinidor, tubig at duct tape. Ayan, ulit na yung tubig talagang kailangan talaga yung tubig 6. Gatong at ilaw nako po kasi nakarnig niya ng gatong at ilaw ay akala yung picnic na talaga ang pupuntahan hindi po class kailangan natin yan dapat magdala rin ng emergency lamp at flashlight pati na rin baterya kasi so, alam naman natin na kapag mayroong kalamidad may bagyo man yan o ano mang kalamidad na mangyayari ay kadalasan o madalas talaga walang kuryente kaya pag walang kuryente wala rin ilaw. Flares kung mayroon, lighter o waterproof na posporo. yan. Paano ka naman ngayon magluluto kung wala kang gatong? Kaya kailangan rin ng gatong. Last but not the least ay dokumento at pera. Ano, importante ito. Dalhin ang lahat ng legal na dokumento tulad ng birth or marriage certificates, passport, credit cards at tulad ng insurance na maaring itabi sa ibang lugar na madaling mabitbit at mahanap. Pwede rin to class ibukod e mo sa iyong emergency bag na kalagay lang sa isang waterproof na lagayan na alam mo kung saan kukunin at mabilis lang kunin para ilagay doon sa emergency bag mo. Okay? Ilagay ang lahat ng ito sa waterproof from container. Ayan nga yung nilagay para hindi mabasa kung sakali mang uh, paglabas mo ay mayroong ulan. Paano ba tayo tumugon? O ano ang ating gagawin? Kung sakali nandun tayo sa isang sitwasyon na merong kalamidad. So una ay bagyo. Bago may bagyo. Paano na? Ano ang ating gagawin? So, bago dumating ang bagyo, manood ng balita sa telebisyon o makinig sa radyo ukol sa lagay ng panahon. Saayos at itabi sa ligtas na lugar ang mga importanteng bagay at mahalagang papeles. Mag-imbak ng sapat na dami ng tubig at pagkain. Siguraduhin kumpleto ang emergency supplies katulad ng baterya, ang radyo, flashlight at first aid kit. Tingnan ang bubong ng bahay at mga puno sa bakuran na posibleng bumagsak dahil sa malakas na hangin. Okay? Habang may bagyo naman, signal number 1. Ito yung pinakaunang signal number na ating uh, ma-encounter sa bagyo. Una, makinig sa balita sa radio o TV tungkol sa bagyo. Walang pasok ang preschool sa paaralan o preschool lang daw class. Tayo ay nasa elementarya pero depende pa rin yan sa sitwasyon. Okay? mayroong mga municipalities o lugar na kung saan signal number 1 pa lang ay napakataas na ng tubig baha. Okay. Mga nag-a-announce dyan ay ang ating mga mayor o mga nasa local government. Na pag walang pasok, syempre walang pasok. Magdala ng payong kapote at bota kung lalabas. Signal number 2 na tayo plus. Ayan. Marami sa inyo, tuwang-tuwa dito pag nakaano na ng na signal number 2 kasi walang pasok ang elementary at sekundarya, wala tayong pasok. Pero dapat class, pag kaganyan na may bagyo, po kayong matuwa, ano? Dapat uh, isa lang alang natin na may posibleng uh, masamang mangyayari kung hindi mo alam kung paano ka mag-react sa kalamidad na 'yon, ano? Iwasang magbiyahe maging sa daan, dagat at himpapawid. Maging handa sa posibleng pagbaha. Maghanda kung sakaling kinakailangang lumikas sa mataas at mas ligtas na lugar. Signal number 3 ayon, malakas na ito. Walang klase sa lahat ng antas ng paaralan maging sa opisina. Manatili sa loob ng bahay o sa lugar na mas ligtas. Kung nakatira sa mababang lugar, lumikas sa mas mataas at mas ligtas na lugar. Iwasan ang pagpunta sa anumang uri ng anyong tubig lalo na yung mga ilog na malakas ang agos ng tubig. Okay? Yung iba dyan, naliligo pa, no? pero yun ay talagang delikado. Takaw sa disgrasya yon. Signal number four. ito na yung pinakamalakas class. Ipagpaliban ang anumang gawain at manatili sa loob ng bahay. Lumikas sa mas mataas na lugar sa posibleng pagbaha o landslide. Patibayin ang mga bahagi ng bahay na maaring maapektuhan umantabay sa mga ulat sa media, siguraduhin walang nakaharang sa kalsada para sa pagdaan ng emergency vehicles. Maghanda ng emergency kit kapag bumaha, patayin ang main switch, syempre, kasi baka naman makuryente kayo. Huwag lumusong sa baha kung hindi kinakailangan. Huwag gumamit ng gas o mga kasangkapang nalubog sa baha. Yan, malinaw na malinaw ang mga sinabi. Yan ang mga posibleng mong pwedeng gawin. Pagkatapos ng bagyo naman tayo, kumpunihin ang mga naiwang sira o pinsala sa bahay at bakuran kung mayroon. Yan, gawain na ng mga magulang mo yan, lalo na ang iyong papa. Iwasang magtampisaw sa tubig baha upang makaiwas sa sakit. Yan, madumi ang tubig baha, kaya iwasan talaga natin lumusong dyan. Baka, baka makakuha ka pa ng sakit, lalo na ang leptospirosis. Okay? Ipagbigay alam sa kinaukulan ang anumang pinsala sa linya ng kuryente, tubig at telepono. Kung nasa evacuation site, maghintay ng hudyat kung kailan ligtas ng bumalik sa inyong bahay. Lindol naman tayo. Ano ba ang ating gagawin kung may lindol bago, tuwing at pagkatapos may lindol? Bago ang lindol. Alamin kung may emergency plan ang opisina, paaralan o ang inyong pinagtatrabahuan, paaralan na iyong pinapasukan. Okay, alamin niyo rin 'yon kung nasaan ang emergency exit ng iyong paaralan. Sa bahay, itanong niyo sa iyong magulang kung saan pwede lumabas kung sakaling may emergency. Okay? Maghanda ng emergency supplies tulad ng paghahanda sa pagyo ganun pa rin yung class alamin kung nasaan ang electric fuse box sa bahay kinakailangan itong maisara sa pagsapit ng lindol upang maiwasan ang sunog iwasang maglagay ng mga bagay na maaring mahulog o magdulot ng malaking panganib magsagawa ng earthquake drill sa paaralan bahay o komunidad ayan pag face to face naman tayo ay ginagawa natin itong earthquake drill na to okay habang may lindol, manatiling kalmado maging alerto kung saan man abutan nito. Kung nasa loob ng isang gusali, tumayo sa isang pader malapit sa sentro ng gusali. Maghanap ng matatag na maaring pagsilungan habang lumilindol. Kung nasa loob ng sasakyan, ihinto ang sasakyan at hintayin matapos ang pagyanig. Kung nasa labas, ilayo ang sarili sa anumang maaring mahulog na bagay at mabuwal na puno o poste. Duck, cover, and hold. Dito na natin ina-apply class yung ginagawa natin sa earthquake drill. Duck over and hold on. Okay? So, class, kapag nasa labas tayo, napakalinaw dyan, class, na dapat uh, kung nasa loob kayo ng sakyan, ihinto nyo kasi maaari kayong madiskrasya. Okay? At lumayo kayo sa mga building na matataas. Kasi mayroon tayong tinatawag na aftershock, kung tawagin. Okay? Yung pagkatapos ng... Uh, halimbawa, lumindol ngayon May kasunod pa yan, tinatawag na aftershock Yun ang mas delikado okay? Maari kayo mabagsakan kung anong mga bagay na uh, malapit ng mahulog Okay, pagkatapos ng lindol naman tayo Suriin ang sarili kung may natamu anumang sugat Okay. Kapag ka medyo kailangan ng medical attention, pumunta na sa pinakamalapit na hospital. Suriin ang linya ng tubig, kuryente at gasol sa anumang pagtagas. Kung may pagtagas sa mga ito, lalo na ang gasol, buksan ang bintana at lumikas sa ligtas na lugar. Ipagbigay alam sa ikinaukulan ang pangyayari. Makinig ng balita sa radio at TV. Umiwas sa mga gusaling na salanta ng lindol. Yan. Gaya nga na sinabi ko yung aftershock. yun ang mas delikado. pagputok ng bulkan o, ano kaya ang dapat natin gawin kung sakali uh, pagputok ng bulkan hindi ibig sabihin na, mas mala na malayo tayo sa lugar na yon ay hindi na dapat natin alamin syempre pwedeng mangyari na nagbakasyon ka sa lugar na yon at least alam mo na ang iyong gagawin bago pumutok ang bulkan okay? tukuyin ang ligtas na lugar sa paglikas ihanda ang kinakailangan sa paglikas damit, pagkain, at mahalagang kagamitan. No, ganun pa rin yung class kung sakaling uh, mangyari yan. Parehas lang din ng paghahanda gaya ng mga ibang kalamidad na ating nawanggit kanina. Mag-imbak ng kinakailangan pagkain, gamot, at tubig sa panahon ng paglikas. Siguraduhin ligtas ang mga alagang hayop. Ayan, talagang isama natin ang ating alagang hayop sa Uh, ilikas kung sakaling magkailangang ilikas, dapat maging ligtas sila or ang kalalabasan niyan ay litsyon. okay alamin ang lugar na maaring pagdaanan ng lava mula sa bulkan upang makaiwas sa mga ito pagkatapos ng pagputok ng bulkan, maghintay sa hudyat ng mga kinaukulan sa posibleng pagbalik sa tirahan, ayusin at kumpunihin ang mga pinsala sa bahay at lin linya ng kuryente tubig at telepono pag-aralan kung paano maari magamit ang lupa na may halong mga bato mula sa bulkan at ay gawain na ng mga magulang ninyo. Okay? Kung mapapansin nyo, class, bago at pagkatapos lang ang ating nilagay yan. Kasi I hope na kung nandun ka naman talaga sa lugar na yon, ay wala ka na malapit sa danger zone doon sa bulkan habang pumuputok yung bulkan. Kasi meron yan time, hindi naman kaagad-agad yan pumuputok. Dapat updated kayo sa news. Ano? Dapat lumikas na kayo pag sinabi ng mga ta taga-Pribox na dapat lumikas na kayo dahil malapit nang pumutok ang bulkan. Okay? I-generalize natin o ating i ang ating ang gagawin bago, uh, habang at pagkatapos na may kalamidad. Uh, gawin natin simple. Una, bago. Okay? Kailangan maghanda tayo. Okay? Magplano doon natin gagamitin ang ating napag-aralan na emergency bag para mas mabilis tayong uh, makaalis kung sakaling kailangan mang lumikas. Habang okay, habang nangyayari ang kalamidad, kailangan uh, gawin na natin ang ating uh, plano. Okay? Doon na natin i-apply ang ating nal nalalaman. Okay? At higit sa lahat, kailangan natin sabayan yan ng dasal na ilayo tayo sa kapahamakan. Pagkatapos, okay? Pagkatapos siguraduhin muna na safe ang ating babalikan kung sakaling lumikas man tayo, okay? Dapat siguraduhin ligtas muna. Importante 'yon kasi nakasurvive ka na nga sa kalamidad, mamaya madisgrasya ka pa tapos na 'yung kalamidad. So, ingat po tayo lagi kung sakaling merong kalamidad tayong ah, kaharapin. kahaharapin. Huwag naman sana. Ito naman ang gawain natin sa lesson natin. Ngayon, unang gawain. Sumulat ng talata tungkol sa hindi mo pinakakalimutang karanasan tungkol sa kalamidad. Gawing gabay ang mga tanong sa ibaba sa pagsulat ng talata. Sumunod ba ako sa mga dapat tandaan sa pagsulat ng talata? Magkakaugnay ba ang kaisipan ng mga pangungusap? Naisalaysay ko ba ayon sa pagkasunod-sunod ang mga pangyayari? kasunod na gawain. Lagyan ng check ang kahon kung ang pinapakita sa bawat larawan ay tamang paghahanda sa iba't ibang uri ng kalamidad at ekes kung mali naman. So, syempre, pagka sa inyong papel or notebook kayo magsasagot, lagay nyo na lang check at x sa bawat number. Number one, bago ang bagyo. Ayan, ang nakikita nyo dyan sa uh, larawan. Paghahanda ng mga bubong ng tahanan. Pangalawa, or number two, habang may bagyo, yan, pagdidilig ng mga halaman, tama kaya yan? Pangatlo, pagkatapos ng pagputok ng bulkan, paglilinis ng mga abo sa kalsada. Pangapat, habang may lindol, pagsagawa ng duck, cover, and hold. Okay, panglima, pagkatapos ng bagyo, para liligo sa baha o pagligo sa baha. Number 5 yon Tama kaya yon Susunod na gawain. Makipag-usap o makipag sa iyong mga kasama sa bahay tungkol sa mga dapat tandaan bago habang at pagkatapos ng anumang kalamidad. Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon. Magbigay ng sariling salubin o karanasan tungkol dito. Isulat sa notebook ang iyong mga sagot una, ikaw ay handa na sa pagpasok sa paralan nang marinig mo sa balita na signal number 2 na. Ano ang dapat mong gawin? Ayan. Pangalawa, ang mga naninirahang malapit sa bulkang taal ay sinasabihan na ng tanggapan ng P-box na anumang oras ay sasabog ito. Sinikap nilang mayanda at madala lamang ang mga mahalagang dokumento at pangangailangan sa kanilang paglipat sa itinakdang evacuation center. Tama ba ang kanilang ginawang paghahanda? Pangatwiran. Maraming salamat po sa pakikinig. Ingat po lagi.